Hello po, kaibigan, mga friends ko. Siguro interesado kayo magbuo ng computer, no? Kaya nandito kayo ngayon sa channel ko. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano assemblin itong computer set. Ito po ay hiwa-hiwalay, pero assemblin ko ito, ipapakita ko po sa inyo kung paano assemblin. Step by step po ito, napakadali lang. Tara, assemblin na natin. So, ito na ang motherboard na gagamitin ko sa pag-assemble ng computer. FM2 Plus po siya. Siya po ay gigabyte. Ito po yung motherboard. Tapos, ito yung kanyang CPU. Ito yung kanyang CPU. Dati, nung hindi pa tayo marunong sa computer, ang tawag natin sa system, sa buong system unit ng computer ay CPU. Yun pala hindi. Ito pala ang tinatawag na CPU. Yan, napakaliit lang pala. Tapos, dalawang memory card ang ating gagamitin. Tapos, ito yung kanyang video card. Yan, ito yung kanyang video card. Ito yung kanyang heatsink na ating gagamitin. Tapos, ito yung hard disk niya. Ito yung kanyang power supply na gagamitin na. Ito yung monitor. Yan. Ngayon naisipan ko po mag-assemble ngayon ng computer dahil ang dami pong sira ng aming computer shop kasi ang bantay po dito ang aking mga anak. Minsan ko lang itong mapasok. Napapasok ko lang po ito pag may sira. Ngayon ito, oh. Ayan, ito ang computer shop namin. Ayan, yan yung mga unit. Ayan, ito yung mga sira. Yan, yan yung mga sira. Tapos, ito yan, gumagana yan. Ayan, o, yan yung mga video ko po, yan. Nagwa-watch hour ako ngayon. Pinapagana ko lahat yan sa, yan, mga vlog ko lahat yan. Yan. Ito, yan. Yan, mga vlog ko yan. Yan, ito yung computer shop namin. Yan. Yan. Ako na mismo ang gumagawa nito pag may sira. Ako ang gumagawa nito. Yan, lahat yan, pag may sira. Kasi nung una, nung may computer shop kami, pag may sira, ang mahal pa ng binabayad namin. Kaya, nagkasundo kaming mag-asawa na mag-aral ako ng Comtech para pag may sira man ang computer shop namin, ako na gagawa, hindi na kami magkakaroon ng problema. So, ito po ang computer shop namin. Air condition po yan siya. Yan. Ako nang gumagawa pag may sira. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano assemblin ang computer. Napakadali lang. Ngayon, ito yung gamit natin na box. Medyo luma na yung box natin, pero ipapakita ko sa inyo kung paano assemblin at pagaganahin natin yan. Yan. Simulan na natin. Tapos, ito yung gagamitin natin, yung SATA. Yan. Kinokonek ito dito sa hard disk, papunta dito sa motherboard. Tapos, ito yung keyboard niya, mouse, kailangan natin ng mouse, at of course, yung headset na gagamitin natin. So, ayan, buo na. Nandito, may power supply na. Tapos, kailangan natin ng VGA, ito. Ayan, kailangan natin to. Tapos, monitor, ito, kompleto na. Ngayon, na-assemble na natin. Pakita ko sa inyo kung paano mag-assemble. So, ito, ikakabit na natin. Ang unang ikakabit natin ay ang CPU. Ito yung CPU. Kung makikita nyo, may apat na parang tuldok yan sa gitna. Yan. Pagtatapatin nyo lang yan, dito sa, ayan o, kung makikita nyo, yung apat na yan, pagtatapatin nyo lang po yan. Napakadali lang po yan. Bago ilagay, tanggalin nyo muna itong lock. Ayan o. Yan, iangat nyo muna to. Yan, tapos ilalagay na natin itong CPU. Yan. Kailangan pagtapatin lang yung ano na yun, no? At saka yun. Ayan, no? Pagtatapatin lang yun. Yan. Tumunog na yung oras. Ayan, ayan ha. Tapos ito, i-down nyo ulit ito. Ito kasi ang pinakalock niya. Ayan. Nakalock na siya.
Tapos, sunod na ilalagay natin yung heatsink niya. Itong heatsink fan niya. Ilalagay natin. Napakadali lang nito ilagay. Yan. Tapos ito, hahanapin nyo ito kung saan ang katapat niya. Doon po ito dapat nakaharap. Halimbawa ito, nandito siya. Nandito siya, oh. Ayun, oh. Makita nyo. Hahanapin nyo yung katapat niya. Ito yung katapat niya. Ayan. Ngayon, doon mo paharap ang wire niya. Ang kanyang connector. Ayan. Napakadali lang. Itatakip nyo lang ito. Igaganyan nyo lang. Nakasabit na ito. Tapos ito sa kabila nakasabit. Pipihitin nyo lang po ito ng paganyan, oh. Ayan. Para mag-lock na yan. Hindi na yan magagalaw. Tapos ito ngayon, isasalpak mo na ito siya dito sa kanyang saksakan. Ayan. Napakadali lang nito. Ayan. Nakasaksak na siya. Ayan. Tapos sunod na ikakabit natin ang memory card. Oh, ito ilalagay natin yung memory card niya. Ayan. Ito yung lagay ng memory card. Ayan. Ito. Tapos ito, kung makikita nyo, may biak siya sa gitna. Itatapat nyo lang po ito dito sa, ano niya ito. Makikita nyo, yan. Yan. Itatapat nyo lang yan. Yan, ipapasok nyo. Para pag ipinasok nyo, eksaktong-eksakto talaga yan. Yan. Tapos ito, ilalak nyo. Ilak nyo yung kabila. Yan, alak na. Tapos, ikabit natin ulit yung pangalawang memory card. Okay, ilagay na natin yung box. Tapos, power supply. Kabit na natin yung power supply niya. Ayan. Madali lang to, tinatapat-tapat lang to. Ayan, power supply. Tapos, ikabit na natin yung board. Sunod, ilagay natin yung hard disk. Ayan, tapos ilalagay na natin ang SATA cable. Ito na yung SATA cable. Ilalagay natin siya sa hard disk. Papunta dito sa motherboard. Yan. Ayan, ha. Sisilipin nyo lang kung anong itsura ng ano, yan. Kung saan nakatapat yung letter L na yan. Parang letter L, diba? Itatapat nyo rin siya doon sa paglalagay niya yan. Yan. Nakasalpak na yan. Yan. Tapos ngayon, hindi ko na ikakabit yung kanyang video card. Yan, hindi ko na siya ikakabit kasi itong FM2, kahit walang video card ito siya, maganda po ito pang gamer. Pang gaming siya. Hindi, kahit wala siyang video card, maganda ang kanyang graphics. Pero, mas maganda talaga siya kung mayroon siyang video card para hindi mahirapan yung motherboard natin. Kabit na natin. Okay, ilagay na natin yung kanyang wire. Yan. Tapos itong kanyang yan, mga USB sa keyboard. Tapos ito yung sa mouse. Tapos ito yung sa headset nya. Ayan, pag kulay green, sa kulay green mo siya ilalagay. Ayan, pag pink, sa kulay pink mo siya ilalagay. Ayan. Tapos ito naman, makikita mo yung tsura niya, oh.
yung arko niya, pagtatapatin mo lang yung arko din nung isa na yan. Kung saan yung arko, pagtatapatin mo lang yan. Para pasok na pasok yan. Yan. Tapos ito naman, ito yung timer niya. Dito mo naman ito i-connect sa likod. Yan, ito. Pagtatapatin mo lang yon, yung arko niya. Yan, ito kasi yung male. Ito yung female. Pagtatapatin mo lang silang dalawa, yan. Yan, pasok na yan. Yan, ito yung timer niya. Papunta yan dito sa pinaguhulugan. Yan. Tapos ito naman yung papunta doon sa monitor niya. Yan. Ito, nakakabit na talaga yan siya. So, ayan, papunta dito siya. Yan. Tapos ngayon, ikakabit natin yung kanyang LAN cable. Ito yung kanyang LAN cable. Ayan, o. Ayan. Ayan, o. Titingnan mo naman yung katapat niya. Ayan. Itatapat mo lang siya doon. Ayan. Para pag pinasok mo, pasok na pasok yan. Ayan. Ayan. Okay na yan. Ngayon, susubukan na natin kung okay na siya. Ayan. Ito yung kanyang wire. Ito yung lagay ng switch, o. Ayan. Depende kasi sa unit yan. Depende sa unit ng motherboard. Hindi pare-pareho. Ayan. Ngayon, subukan natin siyang pindutin. Kung gagana siya. Okay, pindutin natin siya. Ayun. Gumana na siya. Ngayon, hulugan lang natin siya ng piso. Hulugan na natin kung talagang gagana na siya. Ayan. Ayun, gumana na siya. Ayan, napakadali lang po. Pero kung kung brand new pa lang ang aasimbulin nyo, kailangan nyo pang i-format. Kailangan nyo pang i-format yon. Ito kasi, i-repair ko lang ito kasi nawala yung kanyang monitor. Binaklas ko lahat, nilinis ko. Ayan, gumana na siya ulit. So, ayan, nag-open na siya. Okay, gumana na ulit siya. So, ganun lang po mga guys. Pag halimbawa may sira kayong computer, pag hindi na gumagana, subukan nyo pong baklasin lahat siya para i-assemble nyo ulit. Linisin, tanggalin yung lahat ng mga alikabo kasi yung iba kasi medyo corroded na sila, kaya kailangan mong linisin. Pagkalinis, ayun, muli siyang gagana. Subukan natin siya sa YouTube. Search ko ang aking channel. So, ayan. Ito pa yung channel ko. Ayan. Subukan nga natin mag-play. Yan ang aking intro.